ket ay ayaten ka ket saksaktan mo na ang nakem ko. Isublikan to pay di okay ni mamang mo. Sere! Ay na, manong kun manang, duray sa din no papanam, Ilocano latta ka imasan. Sere! No ti asawam ket mamartek, madim ungungtan, ingkapay kit di adi guson ti arak, apay kapoy. No agayat ka, madim unay pagpuyatan, ngamin di mo amo, no ayat dayta, wenno ay bags lang keted nakin ka. Sere! No ti karubam ket chismosa, pasungal nga lam ti palat, tapno agtal na. Sere! Amo manong, awan sirbe ti gaget, no mamay samit ti baket. Sere! Nanay, 5 nga letra, ngam amuyo, no sumanao, natagtagaripay ngam radyo. Sere! Isurat ko ti tabla, ti panagayat ko ken ka, saka kun to iyablat tarupam, ta no ammom tirit nana. Sere! Amuyo, no tay lalaki, agrugrugi J, tinagan na, patsendak, ado babae na dayta. Sere! Basta Ilocano, nalaing nga makipalanit, ay na, agisupot pa'y ati sinamit. Payaga kon to'y lubungin, yakpay naramanan, tay kun kunadaanan. No kayat mo ti sweet, ayatem ni Miss sinamit. Nagwabukan manong pumaludi ka man, umisem ka man. Love is ayat, according to mayat. No madi nakakayat, ay na, agbagkal ka na may mayat. Hoy sika, damagin man kin ni mamam, no kayat nak nga agin manugang. Nagwabukan manong pumaludi ka man, umisem ka man. Agayat ka ti aglaklako fishball, mantikan tupay, saan na nga suksukatan, si kantulakit din. Sere! Hoy ikaw, wensi ka, padasin mo ako isukat, yung kapatid mo tiapan ko isublat. Sere! Hoy sika, imbagam di kalman nga study first ka, ngum apay nga ita masikog katatta. Sere! Anya kunam, nagalas ti ugalek, ay nakatwen, karuprupam. Sere! Shout out sa mga may ayaw sa akin. Durayag kisiw kayo, awang bibiyang ko. Sere! Hoy sika, kayat mo bag ka kwarta? Taga-ibang bansa kapag nasa lamay. Sis, condolence again. It's too late. We need to go home. Ang mga Ilocano naman kapag nasa lamay. Ay na, damdama tayo pa agawid. Adapit hi sopas da. Madida pa inwa. Magaling ang kupal ka. Ang buhay, dapat ine-enjoy mo lang. Agbartag ka lang. Kasjay! Puro jean, puro jean, puro jean, puro
talaga dita anak mon, amtay ante sublato kon. Naguabukan manong pumalo di ka man. Umisem ka man. Hoy sika, madamag kuman, arak wenno siya. Puro puro gin, puro gin. Puro gin, puro gin. Green kay long live ang iyong ata. Kung ikaw ang para sa akin, ay na, wag na nating patagalin. Intag pa ka sa rin. Umaikan abalayan, ipapastati ang sayan. Nagwapo abaro, damage man kini tito, no kaya't nasukatan ka iti maisa nga barako. Naguabukan manong Barako apato. Yagakon to'y lubungin, yakpay naramanan, tay kung kunadaanan. In Ilocano, we don't say, ang pangit mo naman. Instead, we say, tarupam apakak. Magaling kang kupal ka. Chow, Oh, di mo kaya challenge. ano jay? Di mo kaya takaw ti mais. Takaw ti mais? When? Busy. Liftoff will start in T-minus 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bibitaw ng mahinahon ako pa'y lulubayan ng Kuya Ernie! Oh boy. Di mo kaya challenge? Ano? Di mo kaya buhatin si Kuya Felix ng parang bagong kasal tapos ipunta dun sa may tubig. G! Di niya kaya! Hindi na play! Hindi na na-play! Kuya Ben! Di mo kaya challenge? Ano yun? Di mo kaya lips to lips yung isda, yung live isda. Yun ang tilapia. Peace! Di niya kaya, lips to lips. Ala, bakit mo kinagat? Ay, kinagatan niya. Mga kuya, di nyo kaya challenge. Di nyo kaya hilain si Ate Angge dyan sa may tubig.